Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 27, 2023, araw ng Lunes. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong weekend? Napanood nyo ba yung laban ng Gilas Pilipinas last Friday? Nabilib ba kayo? Talagang tinaob ang bansang Lebanon, no, sa basketball. At alam ko may laban ulit mamayang gabi ang Gilas Pilipinas, laban naman sa koponan ng Jordan. So hopefully masungkit muli natin ng panalo para sa qualifiers ng World Cup. Although alam natin qualified ng Pilipinas dahil isa tayo sa mga host countries ng World Cup ng FIBA. So, panoorin po natin mamaya ang Gilas at siyempre, suportahan po natin. And sa mga motorista, meron po tayong magandang balita para sa inyo. Meron po tayong inaasahang oil price rollback. Wow naman! May oil price pong rollback pong aasahan bukas. And magkano hubang ibabawas sa presyuhan ng mga produktong petrolyo? Aabot po na hanggang piso 80 sentimos ang ibabawas sa kada litro ng diesel. Ha? Samantalang sa gasolina, piso at 15 sentimos, 1 peso and 15 centavos ang ibabawas naman sa kada litro ng gasolina. Habang 1 peso and 90 centavos ang ikakaltas naman sa presyuhan ng kerosene. Good news, good news! So makakatipid muli ang ating mga kababayan sa kanilang gastusin sa pagpapakarga ng produktong petrolyo. So hopefully, bukas po yan, bukas ha. Antabayanan po natin ng formal na anunsyo ng mga oil companies hinggil sa inaasahang oil price rollback. Siyempre, kanya-kanya kong presyuhan ha. Pero ang nabanggit ko kong amount sa inyo kanina ay yung estimated po hanggang magkano ang pwedeng itapyas sa presyo ng mga produktong petrolyo hinggil sa nakaambang oil price rollback bukas. Siyempre, para po sa karagdagang balita at updates, sumutok lamang ho kayo sa aming mga news programs dito sa CLTV 36.
At mag-subscribe ho kayo sa aming social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page sa CLTV36 Official. Meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV36 News. Para naman po sa mga nais makita ang aming Instagram post, ay syempre search po ninyo ang aming Instagram o IG account na CLTV36 Official. At ang aming mga tweet sa Twitter ay makikita po ninyo sa aming Twitter handle na CLTV36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes at mga programa ng CLTV at aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang sa inyong aming website. Sa website namin, alam doon sa taas yung tinatype doon, nakalimutan ko tuloy. Type niyo po ang www.cltv36.tv. Meron din ho kaming TikTok at CLTV36. At ngayong araw na Lunes, narito po ang ating topic, question of the day. Nanong musical instrument ing agyumong tigtigan? Anong musical instrument ang kayang-kaya ninyong patugtugin? I-send nyo lamang pong mga komento nyo sa ating topic, question of the day. At babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. Kasama na rin po ang inyong mga pabati, shout-outs, at mga greetings, ha? So, keep on sending them sa ating Facebook Live. And para po sa ating karagdagang impormasyon, no? So, makikita po natin lahat yan maya-maya po lamang sa ating programa. At narito naman po ang mga malaking balita, Central Luzon. Sa gitna ng tumataas sa presyo ng elektrisidad sa bansa, pinag-aaralan umano ng Clark Development Corporation kung paano higit na mapapalakas ang investment sa renewable power sa loob ng Freeport. Makatutulong din umano nito sa ibang locators na mataas ang konsumo sa kuryente. Narito ang report. Malaki umano ang epekto ng mataas na presyo ng kuryente sa pagsulong ng pamumuhunan sa Clark Freeport Zone. Sa pahayag ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. De Venadera na dating chairperson din ng Energy Regulatory Commission o ERC, ang mataas na gastos sa elektrisidad ay malaking pasanin ngayon sa mga locators. In-identify nila kung ano-ano yung mga nakakahadlang o nakakabagal sa progreso ng ating mga economic activities dito. One is power. And so we are addressing that. Nakikita umano ng CDC na kailangang palakasin ang pamumuhunan sa renewable power upang may pagkunan ng mas murang kuryente. Kaya naman higit umanong tututukan ng korporasyon ang paghikayat sa ganitong uri ng investment sa loob ng Freeport. Magkakasaumano ng town hall meeting ang CDC upang higit na maipakilala ang renewable energy at kung papaano ito higit na mapapalakas sa loob ng Clark. Ano naman yung ibang inquiries ngayon? Yung energy. Which is very good. Now, also, buti na lang natanong mo yan, I am inviting everybody to participate in our town hall meeting on Friday because we will be talking about solar panels, rooftop solar panels, and net metering. How to address the rising cost of power. Sa mga naging state visit umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang bansa, lumaki ang investment inquiries sa naturang industriya at malawak raw ang teritoryo ng Clark Freeport para i-accommodate ang mga ito. Yun nga yung sinasabi namin, napakalaki ng nagawa ng biyahe ng Pangulo dahil mas marami ngayon ang mga investors na nagpupunta rito. Ito nga ang ating kinaroroonan ngayon. Ginawa na namin itong Investors Forum area dahil sa dami. Now, pagka marami bang tanong o marami ang seryoso, pareho. Marami ang seryoso at marami ang tanong.
So ngayon, ang inihahanda natin ay ang mga lugar kung saan sila pwede. Nitong unang linggo ng Pebrero, bumisita si Danish Ambassador Franz Michael Dandan Melvin dito sa Clark. Sinabi nitong bukas ang kanilang bansa sa investment sa land-based renewable energy bilang pakikiisa sa Countryside Development Program ng gobyerno. Well, Denmark is very open for business. Philippines is open for business. I can imagine all kinds of models, and one area is again renewable energy. Renewable energy projects can also be localized, and certainly hope that there will be a very strong cooperation with local entities on renewable energy, because the local communities will be very important, especially for the land-based renewable energy systems. It's also a question of structural change. Structural change does demand a high degree of support from. Samantala, sa pag-aaral umano ng International Energy Consultants, pangalawa umano ang Pilipinas sa Southeast Asia na pinakamataas ang kuryente. Nakadepende daw kasi ang bansa sa imported at mahal na energy source gaya ng coal at diesel. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala, nagsama-sama ang mga miyembro ng Rotary Club of Central Pampanga sa kanilang Polio Plus Banquet itong Sabado, February 25. Ito umano ang kauna-unahan sa buong bansa kung saan tampok ang End Polio Now campaign ng Rotary International. Ang Rotary International ang nagpasimula ng Polio Plus Society noong 1985 at founding member ng Global Polio Eradication Initiative. Nakatuon umano ang aktibidad na ito upang higit na maipakilalang End Polio campaign ng Rotary at makalikom ng pondo para sa bakuna kontra polio. Binigyang pagkilala din sa banquet ang mga personalidad na nagbigay ng donasyon para sa End Polio campaign. Ang top donor na si Butnerm CEO Rayatan Anicoshe ay sa halagang $11,000 o higit 60,000 pesos. Nakakuha ng isa sa mga auction item ang frame scarf na pag-aari ng Rotary Club International President na si Jennifer Jones. Habang ang painting naman ay napasa kamay ni Engineer Alex Pacho sa halagang $1,000 o higit 50,000 peso. Sa kasaysayan ng anti-polio campaign ng Rotary International, ang Pilipinas ang pinakaunang benepisyaryo nito noong 1979 sa halagang $760,000 para sa bakuna ng nasa 6 na milyong mga batang Pilipino. Taong 2000, nang ideklara ng World Health Organization ng Pilipinas bilang polio-free, pero sa kabila nito patuloy pa rin tumatanggap ng libreng bakuna ang bansa sa ilalim ng Global Polio Eradication Initiative. Batay sa website ng Rotary International, umaabot na ng 2.5 billion na mga bata ang mga nakakatanggap ng oral polio vaccine sa buong mundo dahil sa inisyatibong ito. Samantala, ang Rotary Club Central Pampanga, isa sa 100 clubs ng Rotary District 3790 na sumasakop naman sa 7 probinsya ng Luzon. Pinalalakas ng Tesla ang kasanayan ng mga kabaihan upang mapataas ng probability ng mga ito sa local at international job opportunities. Binibigyan na rin ang mga nila ng mga skills training na karaniwang mga lalaki ang kumukuha dahil ng welding at plumbing at in-demand. Yan ang balita niya ng Kevin. Itinuturing daw na kabilang ang mga kababaihan sa pinakabulnerableng sektor ng lipunan. Bunsod ng diskriminasyon ay may mga trabahong nahihirapan silang pasukin ayon kay Aniceto Bertiz III, ang Deputy Director General ng TESDA. Kaya naman prioridad daw ng TESDA na mas mapaunlad pa ang mga kasanayan ng mga kababaihan sa bansa sa mamamagitan ng pagsulong ng iba't ibang mga programa at trainings. Ayon sa survey ng TESDA, 8 out of 10
o 78.81% ng mga kababaihan na nakapagtapos sa ilalim ng Technical Vocational Education and Training ay nabigyan ng trabaho hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Mas mataas daw ang bilang na ito kumpara sa mga nagtapos na kalalakihan. Sa pamamagitan rin daw ng pagbibigay ng kaalaman at kasanayan sa mga kababaihan tungkol sa non-traditional trades tulad ng construction, welding at plumbing courses, mas malaki ang oportunidad para sa mga ito na makakuha ng magandang trabaho at mas naisusulong ang pagkakaroon ng gender equality pagdating sa trabaho. Lalong-lalo na doon sa mga probinsya, Mindanao area, Visaya area, meron tayong mga supposedly ang gusto na lang nilang gawin ay maging kasambahay. So we are rich by sending them yung ating mga mobile training. Doon nila nakikita na ang TESDA pala, pwedeng i-train ang ating mga kababaihan sa mga far-flung barangays na mga welding, cookeries, electrical maintenance because there's a lot of job opportunity for our women. And lastly, by having skills, these non-traditional trades, yung mga women natin are also given the opportunity to be relevant and competitive in more industry. Samantala, prioridad din daw ng TESDA na matulungan ng displaced at repatriated OFWs ng mga kababaihan sa pamamagitan ng mga programa tulad ng paglalagay ng malasakit OFW desk sa airport, TESDA skills training sa mga bahay kalinga at ang online program na maaari nilang ma-access. Bukod sa mga kumuha ng online training, mayroon ng 28,000 OFW graduates na mga kababaihan ng TESDA noong 2022. Tulad na nabanggit ko, during ng pandemic pa lang, nasa 650,000 ang natulungan ng ating non-TESDA. And ang total na nag-graduate natin, just enrolled ng mga kababaihan, ng mga OFW, I'm talking about OFW, last 2022 is 28,000 may kita nag-enroll. Bukod pa yung mga kumuha ng online training nila na nabigyan din ng mga certifications. At halos lahat po yan ay nag-graduate at nabigyan ng mga national certification and job opportunity. At ito po yung tuloy-tuloy na programa natin. We are actually harnessing all those talents and experiences na nakuha nila sa ENSA, na ito naman yung hinahanapan natin ng katapat na mga upskilling, reskilling, and retooling of their skills para po dito sa makahanap sila ng trabaho dito sa ating bansa po. Iba't ibang mga kurso at trainings ang libreng inihahandog ng TESDA na makatutulong sa pagbubukas ng maraming oportunidad at pagpapayabong ng kakayahan tungo sa kaalaman at kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa kabuuan, nasa 84.72 na ang employment rate o nabigyan ng trabaho sa mga nakapagtapos at may certificate mula sa TESDA. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday sa aming kasamahan na si Idol Lodi Paulo G. Santos. Happy birthday Paulo G, PGS. Sana'y mabusog mo kami sa iyong libre and siyempre sa iyong birthday. Sana'y lahat ng iyong mga pangarap sa buhay ay matupad at sana'y manatili kang magaling sa larangan ng pamamahayag at bigyan ka pa at ang iyong buong pamilya ng malakas sa pangatawan, good health at maraming blessings. Enjoyin mo ang iyong birthday vacation. Happy birthday, Paulo G. Santos. Samantala, happy birthday kanina ngayon. Happy anniversary kay Justin Dizon at Gabriel Tayag Dizon. Gab, Justin, happy anniversary sa inyo. Sana'y patuloy kayong magmahalan ng walang tigil, walang hinto at lalo pang sumidhi ang iyong pag-iibigan sa inyong dalawa. Sana'y manatiling sentro ang Panginoon sa inyong pagsasama, sa inyong pagmamahalan at naway magmahalan kayo hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Justin and Gab Dizon. Samantala, basahin na po natin ang mga komento sa inyong sa ating topic question of the day. Nanong musical instrument ng nagyumong tigtigan? Oray na po rin kaya kayong comments. Sabi na pong Janet C. Bacani, ginamit na po emoji, keyboards and guitar. Kagaling na pong Ma'am Janet, nan na po rin patigtig yung nanong music kaya kayong patigtig, Ma'am Janet. Mark Anthony Guanzon, guitar, keyboard, ampong, flute. Wow, 3 instrumento ang kayang patugtugin ni Mark Anthony Guanzon, guitar, keyboard at saka flute. Si Alvin Apmal, percussion. Sir Alvin, marami kasing percussion Baka yung alam ko, yung triangle, percussion din yun baka isa yun sa mga alam mong tugtugin Sir Alvin Itong si Henry Huanta, may minumuestra pa dito kung paano patugtugin ng mga percussion. Si Raishi L. Yan, ito percussion talaga to. Drums. And alam ko yung drums, ating niyang kaini, ating niyang basic setup, ang paratang elaborate setup na talagang marakalan And alam mo, yung drums, alam ko, mahirap, mahirap pag-aralan, Kasi, imaginein mo, kamay, tsaka paa, yung ginagamit mo dito, paano kung magsabay, Parehong mag-cross yung paa mo at saka paa mo. Mahirap magtugtog ng drums. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento at babasahin po natin yan sa ating programa. Pati na rin po ang inyong mga pabati, pa-shoutouts at pag-greetings. Send nyo lamang po yan sa ating Facebook Live at babasahin po natin yan maya-maya po lamang. Sa puntong ito, bigyang daan po natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw na ito. Sa pagkikipagtulungan sa City of San Fernando, Pampanga Tourism, tungkol sa Filipino Brand of Excellence para sa mga tourism frontliners sa syudad sa darating na March 20, 2023. Matagal-tagal pa ito, pero mag-register na po kayo. Ang programang ito ay ginawa upang i-promote ang magandang serbisyo ng lahat ng mga manggagawa sa tourism at service sector. Sa mga interesado, mag-register lamang sa link na makikita sa post na kaugnay na ito sa FB page ng City of San Fernando, Pampanga Tourism Office. O ito po ang https://tinyurl.com/FBSE2023. Alam ko, doon po sa post nila ay meron din pong QR code na pwede po ninyong i-scan. Pwede niyo rin pong kontakin si Samantha Gopez
ng City Tourism Office ng San Fernando, Pampanga. Isang free webinar na pinamagatang Virtual Assistance 101, The Basics, ang isasagawa ng ICT Literacy and Competency Development Bureau, Region 3, sa darating na March 1, 2023, Miyerkules, simula alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga makakatapos ng training at makakapagpasa ng lahat ng activities kasama ng post-evaluation form ay magkakaroon ng certificate. Limited slots lamang po ang webinar, kaya mag-register na. Samantalahin po ninyo ang patraining na ito, lalo na sa nauuso ngayong work from home na trabaho. Ito po ang virtual assistance. Ipinababatid po ng PELCO-2 na magkakaroon ng power interruption bukas, February 28, Martes, sa pagitan ng alas 8:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang mga apektadong lugar ay ilang bahagi ng Barangay San Juan de Pomoceno, maliban sa ilang bahagi ng Purok 1 sa Guagua Bacolor Main Road at Purok 6 sa Jasa Road. Ang dahilan ay ang reconfiguration and relocation of primary line to new pole at replacement of rotten pole. Sa mga naninirahan po sa nasabing lugar, paghandaan po ninyo ang medyo matagal-tagal na brownout na ito. Dahil ilang oras ba ito? 7 hours and 30 minutes. So pati po ata ang inyong tanghalian, baka kailangan nyong iluto ng mas maaga. Sa mga kailangang mag-igib ng tubig, kung walang kuryente, gawin nyo na po ng mas maaga. Samantala, magkakaroon din ng power interruption sa ilang bahagi ng Santa Rita, sa Barangay San Basilio at San Isidro mula Gasak, Corner Eco Park hanggang boundary ng San Basilio. Sa darating naman na March 1, Miyerkules, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, 2 oras na lang po ito. Ito ay para sa construction of tapping point sa Zone 1, Barangay San Basilio. At sa ating pong pagbabalik, pag-uusapan natin ang isasagawang blessing at inauguration ng Betis Bamboo Organ kasama ang Kapampangan composer ng 901 himno para sa Pampanga Bamboo Organ. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang topic.
Okay, sige. Yung ano yan ha? Yung sa... At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday po kay Miss Vilma Gregorio Malaya. Ma'am Vilma, sana'y maging masaya po ang inyong birthday celebration. At alam ko kung dahil kayo ang star for all seasons, palagay ko ganoon din ang inyong magiging handaan. Sana mabusog po ang inyong mga bisita dahil sa inyong pagkain at ang mga bisita ang kakain. Wishing you good health and more blessings po, Ma'am Vilma. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Ang greetings na ito ay galing po kay Miss Arlene Salonga. Happy birthday, Miss Vilma Gregorio Malaya. Samantala, happy anniversary naman kay Jenna and Toti Parungaw. Jenna and Toti, ito napakatibay ng pagsasama at pag-iibigan ng dalawang ito. Iba't ibang lungkot at saya na ang pinagdaanan, pero nandyan pa rin ang love at ang Panginoon sa kanilang relasyon. Sana'y manatiling matatag ang inyong pagsasama. And may you have more anniversaries to come. Happy anniversary, Jenna and Toti Parungaw. Samantala, basahin po natin ng inyong mga komento sa ating topic, question of the day, na anong musical instrument ng agyumong tigtigan. Pakibat na pong Jessica Marie Ocampo Halili, lyre and xylophone. Ito ba yung mga pinupukpok, ha? Henry, yung metal na pinupok. Ting tong tong ting tong, ting tang tang ting tang tang, ting tang tang ting ting. Ito ba yun? Mga lyre and xylophone? Ito ba yun? Ito ba yung sa ano, no? Sa mga musikos? O, mga ano, pag naglalakad tuwing may pistahan, no? Si Marlon Nukup, gitara, panglaban ko sa lungkot, kaso wala na akong gitara. Hirap naman doon, Sir Marlon. Paano mo lalabanan ng lungkot ngayon kung wala kang gitara? E di mag-ano ka, ito, Sir Marlon, para talagang masubok ang galing mo, talagang mawala ang lungkot mo. Pag-praktisan mo, harmonika. Sigurado, mapapaisip ka. Si Sebastian Lian Serrano, bandurya. Itong bandurya, itong parang gitara din, no? Yung ba yung krung, ganun. Parang yung bandurya, mayroon bang kapatid ba nito yung rondalya? No? Okay. So, yan ha. Marami tayong natutunan sa ating topic, question of the day. Si Mirasol Balawag. Lyre din tong si Ma'am Mirasol. Yung ting tang tang ting tang tang ting tang tang ting ting. Ito yung parang do re mi muna, to re mi, no? Pero pag napasobra yung pokpok dito, baka bumalik yung pampokpok sa'yo. Maraming salamat po sa inyong komento. Samantala, alam niyo po ba na ang pinakaunang bamboo organ sa Pilipinas ay matatagpuan sa Las Piñas? At matapos ang 200 taon, 200 years, ginawa ang Betis Bamboo Organ, ang ikalawang bamboo organ sa bansa. Second.
Ito ay 100% made ng Filipino organ builder, ang Diego Serra Organ Builders, na pinamumunuan ni Cialwin Tagle. Ang ideya ng paggawa ng bamboo organ ay nabuo mula sa kanilang ginawang tour sa Las Piñas Bamboo Organ at the St. Joseph Church Museum. Mula sa kanilang planning at construction, nagsimula noong 2017, tuloy na ngayong taon ang blessing at inauguration ng Betty's Bamboo Organ. Nakaka-proud talaga. Ngayong araw mga kasama natin si Among Greg Canlas, ang music director ng Mirabilia Day Children's Choir at ang composer po ng hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, kundi 901 na himno para sa Pampanga Bamboo Organ. Upang kwentuhan tayo tungkol sa kanilang isasagawang inauguration ng ikalawang Bamboo Organ Pilipinas, makakasama po natin ngayon si Among Greg. Among Greg, welcome po sa topic. Kumusta po kayo? Bago tayo magsimula ay nais kong And katulad po ng ating ibang mga bisita sa ating programa, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon ngayon. Dinanda ko pong maya pa oras, bakantang isaw-taw tsula, igrit, ding ega ng ganang buri yung igrit kasi Among Greg, pota po, tumabog laki kayo, gusto pong iyo po Ginred Ken TV. Go ahead po, Among Greg, sa inyong mga greetings. sa inyong lahat na involved sa liturgical music ng simbahan, lalong-lalo na dito sa Pampanga, greetings po. At inaanyayahan namin kayo kung kayo ay may panahon sa March 2 ang official blessing and launching ng second bamboo organ sa buong Pilipinas. The affair starts at 5:30 and it will go on until finished. Meron tayong isang importanteng bisitang panauhin. Siya ay si Luc Pone, na isang Belgian organist na kilalang kilala sa Europa. At ganun din po, meron tayong isang koro na bisita. Sila ay ang Quezon City Performing Arts Concert Chorus. Kasama sila sa konsyertong gagampanin din sa okasyon na yun. Okay. Among Greg, in advance mo naman yung yung event natin, pinapag-greet lang kita eh. Mamaya pa natin pag-uusapan yan kasi gusto ko muna malaman ngayon, Among Greg. At karakalyo na po palang sinulat himno para po kikatang Pampanga Bamboo Organ. Makanano kayo po may gumpisa karatang pamagsulat, karatang imno na po, nining Pampanga Bamboo Organ tamo Among? Okay, so may gumpisa ako. Ang hilig ko kay musika, may kumpisa ka rin pengarimi. Kasi yan pa mong elementary age, then pengarimi, yapong gusto, yapong touring, they were both church musicians. They were serving sa mga high masses. My father was a violinist and my mother was a singer. So ganun. And then pumasok ako ng seminaryo, doon ko natutuhan ng mga nota, ang pagtugtog ng piano at yung harmonium hanggang ang pipe organ na mismo sa college seminary. Ang pag-compose ko naman, talaga nag-umpisa yan nung ako'y young priest na at na-assigned ako sa seminaryo ng San Fernando, ang Mother of Good Counsel Seminary in 1968. Wow, medyo matagal-tagal na rin po pala, Among. Pero, Among, medyo curious lang ako. Paano ho ba ninyo nakukuha yung parang yung feeling o yung mood na gusto nyong sumulat? Minsan ba kayo ay naliligo sa banyo tapos may biglang pumasok na sa inyo? At parang ganun ba? Or kapag dumating yung mood ninyo or what, doon po kayo nagsusulat. Paano ho dumarating sa inyo yon, Among? Maraming beses, kung minsan ako'y natutulog na naginip na ako ng isang magandang melody. Kung minsan naman, yun, gaya na sinabi mo, yung mga artists, biglang-bigla may inspirasyon. So since I am the lyricist, I write the lyrics,
and then not far behind, lilitaw na yung melody. Pagka nakabuo na ako ng isang stanza, tuloy-tuloy na yon. In less than 1 hour, tapos ang isang kanta. Okay, Among, pero ano ho ba yung mga klase ng mga kantang na isusulat na po ninyo? Itong 901, Among ha, itong 901, ano ho klase ng mga kantang na isulat po ninyo? Mainly, these are church songs. Alam mo, sa pagsamba natin, importante yung musika, di ba? To promote unity ng mga hearts, ng mga minds, ng mga nagsisimba. And so in order to be able to come up with songs in the vernacular sa Kapampangan, ay ginawa kong life mission ko yon. At nakita kong parang pinaisip ng Lord sa akin yon na ganito ang gawin ko. At that's why kung minsan tinatawag akong Father of Kapampangan Liturgical Music, dahil nga doon halos ako nag-umpisa sa buong Pampanga. Among, ita po sana yung buri kong kutangke kayo, Siguro karen po din po miyaliwa yung compositions, di miyaliwang kanta, gagamitan dano po karen miyaliwang parokya, pero misan po ko po ata marirecognize Among, karen pong kantadang gagamitan ngayon ni kareng pisambanis. Suko po ba, Among? Yes and no. Kasi naman ako tao kung medyo low profile katamo kasi nung gagawa ka para kay nga pong Ginoo, makayong pagmaragol kasi ba't naman kayo yan babalik tamo mo kayo. Pero matula na ako, many parishes have been using them. In totoo na Mareldo is coming. The entire music for Mareldo since 1987 akong ginawa, and they are still using it in the parishes. Bali po, maswelo kong daramdaman yan na kingkilob na po ning makabang panon. Pota po rin nga aliwami pa pong kakanta, ikaming sisimba pota. Ikayo pa po ing mag-compose. Among, nano pong ingke kayong panamdaman? Na ikayo po ing inaus na pong ining Father of Kapampangan Liturgical Music. Kani pong mga labasan kita pong My City and My Music Cultural Program na po ning SM Pampanga. Nano pong panamdaman nyo na low profile kayo at babalik yung mo po yung talento king nga pong Ginoo, pero isto mo po sigurong kilalanan da kayo kani pong parangalay ni? Actually, siguro liling makababad ka taking amano ni nga pong Ginoo, ang ginawa ka tang mayap. Obrenta kalinguan ta na nga pong Ginoo yan ang bala. Pero masaya ako na kitang paralan na ito, although ako nabalo nung may gumpisang minaos ka na ako kanita, na they recognize na ating pegumpisan ining endeavor ni tungkol kay liturgical music, and that somehow then kapatid ng Kapampangan, they're able to benefit from them. Samples of my early compositions still being used, kimoy balena pari, king gamat mi, oren kakulangan ibat din. Po pala ditang ding kantang areta, lenyo na po ako. Kakanta ko po rin king sisimba ko, pero ko po balong, ikayo po pala. Ing mid-compose, and I'm honored po ni Among nakasabit da kayo ing composer da po rin miyayaliwang church hymns, kete po king Labwad Kapampangan. Pero Among, kaya po kaya katamong pa magbalik, mag-commercial tamo pa. Pisabyan taneman po. Ita pong bamboo organ, kete po King Betis. Kaya po mama ko, magbalik pa po yung programang Top Pick.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Nico Santos. Nico, balita ko nakapaglibre ka na para sa iyong birthday pero parang hindi mo yata ako inimbitahan. Pero for your birthday, Nico, wishing you good health and more blessings. At sana'y maging successful ka sa iyong professional career bilang isang registered o licensed social worker. Enjoy your day at mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Nico Santos. Samantala, happy viewing naman sa ating loyal viewer from Virginia, USA, kay Julian Kylin David. Kylin ganda, thank you for watching. At alam ko anong oras sa dyan, Kylin, ha? Pagkatapos ng manood ng program natin, matulog ka na, ha? Kasi kailangan mag-beauty rest ka. Ha, Kylin? Thank you for watching, Kylin ganda. And syempre, happy viewing din kay Ma'am Jasmine Dizon. Ma'am Jasmine, sana'y naging masarap ang iyong pananghalian. Alam ko, nagpapahinga ka na ngayon dahil tuloy ang trabaho mamaya. Dahil pagkatapos ito, kami naman muna ang manananghalian. Salamat sa iyong panonood, Ma'am Jasmine Dizon. Samantala, basahin po natin ang huling batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nanong musical instrument ing agyumong tigtigan? Sabi na pong Sir Francis Musnio, itangabanggit ko po nandin, silindro or harmonica dapat sintonado. At least Sir Francis, biyasa kayo pong tigtig, harmonica o silindro. Isabi na pong Catherine Carlos, lata o kaya tansan tang pangasugmula tsaka hagugulisak yo. Yes, yo. Ma'am Catherine, po gagamitan nyo lang naman din. Potang mag-caroling ka, Ma'am Catherine, lata ang pong tansan. Antonio Bacani, gitara, organo, manigaral, saxophone. Wow, very musically inclined pala Sir Antonio, ne? And ni Sir Oliver Pagku, triangle. Pintitangamon man ko nandin, ne? Charlie, sitang pupok-puk ang makayan triangle ya. Per kaso niya ita. Sir Oliver, biyasa yang tig-tig triangle. Ting! Dahil salamat po kaya kayong pamitagon kaya katamong topic question of the day. Basan tala po ring aliwang mag-comment. Irene Vergara sabi na good luck po, among Greg. Irasti David sabi na maya pa oras, among Greg kanlas. KD David, kaya binip pong Kylin Ganday ni Manal Bella po from Virginia, USA. Paul John Gambowalayog, shout out. Mirabilia Day Choir. Ang pupamito na pong message pang Paul John Gambowalayog. Ito, shout out kanu kitang karikay nga Mirabay Day Foundation. Nung nandin choir, yung next message naman, Foundation. Buriya po bang damdaman? Gusto niyo po bang marinig kung paano po ang musika na inilalabas ng isang bamboo organ? Panoorin po natin ito.
kayo ma-amaze? Hindi ba kayo na-amaze? Yung ilang seconds bago nagtapos yung ating video, yun po ay isang bamboo organ. Ang siguro akala niyo yung organ yung gumaganon-ganon lang na yung keys, to, pero ito lumalabas po yung tunog sa mga bamboos. And si Among Greg, alam ko isa po sa mga nagpasimula ng Betis Bamboo Organ. Among Greg, paano ho ba ninyo sinimulan itong proyekto hinggil sa Betis Bamboo Organ, Among Greg? So, to make the long story short, ganito lang. We were touring ang Las Piñas Bamboo Organ with Silwin, ang general manager ng Diego Serra Bamboo Organ Builders. And I asked him suddenly, sabi ko, Sil, kako, marunong ka bang gumawa ng bamboo organ? And for a short time, hindi muna sumagot. And then when he answered me, he said, yes, Among, kaya natin yan. So sabi ko sa kanya, mangarap tayo. Let's dream na we will have the second bamboo organ, but this time in Betis. Why in Betis? Kasi naman, I was parish priest in Betis from 1991 until 1999. At nung umalis ako doon, marami ang mga ginawa kong kanta, iniwan ko sa parokya. Naitayo yung Mirabilia Day Foundation dahil gusto nilang ma-preserve yung mga liturgical songs na yon at itinayo yung grupo ng mga bata, ang tawag ay Mirabilia Day Children's Choir noon. So they kept the liturgical music na na-compose ko, ginagamit sa parish sa lahat ng misa. And so, yun ang umpisa ng dream. At ito ay nagsimula ang construction 2019, na turnover siya 2020. Ngayon lang ang official inauguration and blessing dahil sa COVID. Alright. Huwag po kayong aalis sa ating pong manonood. Lilipat po tayo sa Facebook. Kasama pa rin po natin si Among Greg dahil meron po siyang ibabalita hinggil sa atin. Meron pong konserto at itong formal inauguration at launching ng bamboo organ dyan sa Betis. Abangan niyo po kami sa Facebook. Babay po muna tayo ngayon sa telebisyon. Okay. Among Greg. Okay, tuloy po natin ng kwentuhan. Among Greg, siyempre hindi ho madali ang pagtatayo ng, po masagulin itang pamitalakad na nining katapong bamboo organ kini pong Betis. Nino po rin misaw-saw bangat ang mika bamboo organ tamo po ketiking Kapampangan. Actually, sabihan ko kayo, tahimik kami mo. Ating sasaw pa the Mirabilia Day Foundation Incorporated. Tipon milang grupo panimuna ng Mrs. Consuelo Mendoza, mig-found King Mirabilia Day Children's Choir and String Orchestra and Rondalia. Minye mo naman King Gabun, dininaking mga almost 1,000 square meters. Karin lang makatalakad ding malamo pansamantalang building mi, kas binyanita lumang kamalig. So, makanyan misaw-saw, konserto dari nga anak, kung kay itang may exhibition painting ni Dr. Santiago, na wife na ding ex-mayor, late mayor Manolig Santiago ng Guagua, plus ding Tao Betis, lepitan mi, ang po pa rin pa kaya abroad, deng friends mi, tunggal ditak mi etsula, kapilang niya pa mo bayad. Kasi mira sharing almost 3 million, which is not very much, but the instrument is adequate to support the singing in the Church of Betis. Tsaka po among impong 3 million na ano po waring kapalit na culture and heritage tamo kedi po king Kapampangan niya po. Exactly. You hit the nail. Sabi ko, yung gagawang tangi ni, long after we are gone, manatili ya. Kasi yung bamboo organ, Jody, they last for centuries kasi they don't depend on transistors. At yung lamang kuryente, that is to control the supply of air, carrying pipes.
And among, balo ko, gagamitan nyo nining kaya katamong bamboo organ, kareng may ngalabasan. Pero, ating kayo po yata ng okasun, kaya para po kayong formal inauguration na po niti. Kapilan na po iti at tanano pong malyari kayong programa na po kayong inauguration na. Okay, by ito, dyan ako pang idea, the composition of the pipes of the organ. Okay, Okay? Total number of pipes is 758, of which there are 560 pieces bamboo. Talagang bamboo la rin eh. May aliwaliwala size, ne? 560 pieces of bamboo pipes, 30 pieces of wooden pipes, mainly para kay baho, kamaragulabosis, and metal, we have 168. Agyamang itang Las Piñas bamboo organ is not 100% bamboo. Ating yan ang mga wood at saka metal. Ngayon, tungkol kay March 2 naman, mag-umpisaya ang katatagan na ito, habang paratangan na rin bisita, in Mirabilia Day Children's String Orchestra, tigtigla, mga 20 minutes, kabang daratang na rin tao. Okay. Among, ini pong malyari po gani, libriya po ini. Among, at no ka rin po malyari, no po ino ka rin po yung venue na po ning inauguration tamo. Yeah, very good question. Siyempre, kimpisang banuling ka rin niya yung organ nun, eh. It's going to be free. Libre, although siguro itang Pilipino, di kaya ating bisa mag-donate, okay mo naman ang bisa lang mag-donate, pero libre. O rin pong kaya katamong kabalen, sa atin pong mga kababayan, kahit hindi po kayo Kapampangan, i-inaugurate na po ang pangalawang bamboo organ sa buong Pilipinas. And kami po, kinararangal namin na dito po sa Betis, sa St. James Parish sa po yun, Among? St. James the Apostle Parish, yes. Wala mo, apin na instabed ng Sistine Chapel, Ketiking Kapampangan, uling napakaganda po ng mga obra sa ceiling po ng simbahan na yan. Among, sa panghuli na lamang po, imbitahan nyo po muli ang ating mga manonood na tumagon na po, keta pong inauguration na po ning kaya katamong bamboo organ. Ang po nino rin yung tigtig, kaya katamong programa, balo ko, then pong Mirabilia Day Choir, tigtigla po, kaya pong kasunay ni. Yeah, that string orchestra, tigtigla, and of course the highlight is the organ as a solo instrument. We are happy to have with us a Belgian famous organist, Luc Pone. May paintagon mag bamboo organ festival aking Las Piñas. Bali pepasabta mo pepayamdam de peparam de kay katamo Luc Pone antiya mong partner ng outreach ministry ra. Manganita damdaman taneman talagang tigtig ing kay katamong bayong bamboo organ. Mika short concert po mga 8 songs, kay bat ng tinig-tig at meramdam ng organo. And then some of the pieces of the choir ing mamage ing bayong organo. Bagaya no po rin magkanta. So, then pong musikang damdaman tamo, sad to say, ala ko pang inabe ka rin gawa ko, buri ko kasi ma-expose tamo kay uri ng musikang pampisamban, sagrado, at talagang dekalidad, quality la, whether classical or contemporary classical church music. Anyapin ng Mirabilia Choral, abibilugan na rin Mirabilia Day Children's Choir, plus additional na hinanpik ko karing Choir Betis, plus inipong korong iba't Quezon City pa, para maging memorabilia ining historic occasion tamo Pampanga na hanapin sa sabing Jody, it will go down in the history of the church and of the province of Pampanga na atin tamong second bamboo organ, not just to admire but to help us sing glory to God
and to help us really feel the presence of God in the community when we worship and when we sing together. So, dito pong pwede, datang ko sana po, bangkanita Ayal Benye. At pagdasan ko naman ng CLTV, mag-oblige siya, nung i-cover na yung whole event, agyan kaya rin na naning occasion, nung nga palagene, bangkanita retang bisang numabang, ano bang nanda naman itang marapat kitang penantita ita. Salamat king CLTV, king effort ng pasulungan na at bibiyaya na yung kulturang Kapampangan. Jody, dakala salamat ne. Mugin ang St. James Parish dyan sa Betis dahil magiging isa na itong tourist and religious destination. Muli, iniimbitahan po tayo ng the Mirabilia Day Foundation Incorporated at ng the Parish of St. James Apostle sa Betis, Coco, Pampanga sa solemn blessing and the official launching of the bamboo pipe organ na ikalawa lamang po sa buong Pilipinas. Libre po ito, walang bayad, libre. Ang kailangan niyo lamang po ay magpunta sa okasyon na ito para po marinig po ninyo ang bamboo organ na talaga namang ipinagmamalaki ng mga Kapampangan. Sa March 2 po ito, March 2, araw po ng Huwebes, 5:30 in the afternoon. Libre po ito. At alam niyo po ba, magpatutugtog din po ang kilalang Belgian organist na si Luc Poney. Naku, napakagandang activity po na ito. Ang ikalawang bamboo organ po sa buong Pilipinas na matatagpuan po sa Pampanga. Particular po sa Betis, sa St. James the Apostle Parish. Formal na pong papasinayaan. Suportahan po natin sila at talaga naman pong ito po ay napaka-importanting parte ng ating kasaysayan. Muli po, Among Greg, maraming salamat po. And God bless po sa inyo. Sana'y patuloy po kayo sa inyong pagserbisyo sa ating simbahan. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin ito.